Hello everyone, magandang buhay sa lahat. Welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo kung paano po hanapin ang square root ng large number kagaya po nito, square root of 1296. So, calculator po is not allowed. So, paano nga po ba i-calculate yung square root ng large number? Okay, so let's start. Paano nga po ba kunin ang square root ng large number? Kagaya po nito, square root of 1296. So ganito lang po yung steps na gagawin natin. First, kunin po natin yung radicand 1296 or 1296. Okay? At parang division po yung gagawin natin. Ano yung number kapag ini-square natin, ang product ay less than 12. Okay? So marami po. Pwede po ang 3 kasi ang product ng 3 square or 3 times 3 ay 9. So less than 12. Pwede po ang 2 square. 2 times 2 is 4. Less than 12. Pwede po ang 1. 1 square. 1 times 1 is equal to 1. Pero yung mas closer po sa 12. So 3 po ay, yung, yung product po ng 3 o yung square ng 3 is closer to 12. So 3 square is equal to 9. And 9 is less than 12. So hindi po pwede ang 4. Kasi kapag 4 square, that is equal to 16. Tawa po ba? So, 4 times 4 is 16. That is greater than 12. So, hindi po pwede. So, po natin itong 3. At yung 3 po na yan, parang division, if you are going to multiply, 3 times 3, that is equal to 9. Okay. So, bago po natin ituloy ito, yung 3 po dito, yun po yung first digit ng square root ng 1, 2, 9, 6. Ayan po yung kanyang first digit. Okay. Now, kukuhin po natin yung second digit ng square root ng 1, 2, 9, 6. Okay, so, subtract po natin yung 12 minus 9, that is equal to 3. And then, uh, 3, lagay natin. And then, yung 96 na kasunod po ng 12, ibaba po natin dyan. So, magiging 396. Okay, so, ano pong next step natin para makuha natin yung second digit dito? So, una, tingnan natin yung last digit, 396. So, 6 po ang last digit. So ano yung number na kapag in-square natin, ang last digit ng square po ng number na yun ay 6. Okay. So mayroon po tayong pattern kung di po nyo sa ulado. Kapag in-square natin yung counting numbers from 1 to 10, ito po yan. 1 is square is 1, 2 is square is 4, 3 is square is 9, until 10 is square is equal to 100. Kung titignan natin, ano, alin, alin po dito ang may square na ang kanyang uh, last digit ay 6? Ito po. 4 squared is 16, 6 squared is 36. Pero, limbawa ito, bigyan ko po kayo ng pattern. So, yung pong 1, ang last digit ay 1 and 9. So, 1 squared is 1, 9 squared is 81. So, ang last digit po ay 1. So, hindi po pwede ang 1 and 9 nakasama ng 3. Kasi ang last digit ay dapat ay 6. Okay? Next pattern natin. Ito pong 2 and 8. Okay? 2 squared is 4. 8 squared is 64. Ang last digit, pareho po ay 8. So, uh, 4 rather ang last digit. 4 and 64. So, hindi rin po pwede ang 4, 4, uh, ang 2 at 8 rather kasi dapat ang last digit ay 6 ang product. Okay? Another is that 3 squared and 7 squared. Pareho pong 9 ang last digit ng product. Ano po? Again, hindi rin pwede. So, ito po. 4 squared and 6 squared is 36. So, notice here, ang ang last digit ng product nila ay parehong 6. So, ibig sabihin, 6 po ang last digit dito. It's either ang kasama ng 3 na square root ng number na yan ay 4 and 6. Okay? Kasi kapag in-square natin yung 4 and 6, ang last digit na sagot po nila ay 6. Okay? So, itataas ko po yung 16 and 36. Okay? So, yung 16, ay galing sa 4 squared. Okay, lagay ko po. So galing po sa 4 at yung 36 naman ay galing sa 6. So, ano po yung gagawin natin sa 16 and 36? Hahanapin natin alin ang mas malapit na number sa 39. Yung first two digits po, ito pong 39 dito. Okay? Yung 39 po dito, is lagay ko po sa gitna. Okay? So saan po mas malapit yung 39? Sa 16 po ba? o sa 36. Of course, sa 36. At saan po galing yung 36 na number? Anong number na in-square natin? 6. So, ibig sabihin, yung 6 na ito, yun po yung kasama ng 3. Yan. As the square root of 1296. So, square root of 1296 is equal to 36. Okay? That means that 36 times 36 is equal to 1296. Okay, so how about this second example para ma-master po ninyo yung lesson? Square root of 1849 or 1849. Okay, kunin po natin yung radikan 1849. Okay, again, parang division. So, kunin natin yung first two digits, 18. So, ano yung number na kapag in-square natin, ang product ay less than 18? So, pwede po dyan ang 4. Kasi po, yung 4 squared is equal to 16 and 16 is equal to I uh, is greater is less than 18 tama po 4 squared is 16 and 16 is less than 18 okay so 4 times 4 that is equal to 16 so ang sagot dapat dito ay less than 18 so 16 so mas mababa po okay po yan so yung 4 na ito ito po yung first digit sa sagot natin okay sa square root ng 1849 Again, paano po kunin yung second digit? Balik tayo dito. Subtract po natin. What is 18 minus 16? That is equal to 2. And then, baba natin yung 49. Okay? Okay, baba natin. So, magiging 249. So, next step natin ay tingnan natin ano yung number na kapag in-square natin, ang last digit po niya ay 9. Okay? So, balik po ulit tayo dito. Okay? Sa ating pattern. So, 9 po ang last digit. Ang 9 po ay ito pong 3 squared is 9, 7 squared is 49. So, ang last digit po ay 9. So, 9 din po ang last digit. So, ibig sabihin, it's either ang kasama ng 4 ay 3 or 7. Okay? Kasi ang square po nila parehong 9 ang last digit. So, itas ko po yung 9 and 49. Okay? So, yung 9 and 49, i-compare ulit natin doon sa first two digit dito, 24. So, ito po ay 24. So, saan mas closer yung 9 ayong 24 sa 9 or sa 49. So medyo nasa gitna. Pero para makita natin kung saan siya mas closer, isusubtract natin. What is 24 minus 9? That is equal to 15. How about 24 or 49 minus 24? Yan po ay 25. So ang layo mula 9 hanggang 24 ay 15, mula 24 hanggang 49 is 25. Ano ang mas maliit? Ano ang mas malapit? Okay? Mas malapit po itong uh, 9 kasi 15 po ang distance. Yung distance po from 24 to 49 ay 25. So, mas malapit po yung 9. So, ibig sabihin, ang kasama po ng 4 as square root ay itong 9. So, ilagay po natin sa taas. Ah, hindi po yung 9 rather, okay? Ang kukulin po natin, hindi po yung 9, kundi yung saan po galing yung 9? Dito po sa 3. 3 squared is equal to 9 rather, okay? So, yan po. Yung 49 galing po sa 7. Okay, so, 43 is the square root of 1849. Okay, because 43 times 43, that is equal to 1849. Salamat sa pod kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and subscribe. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, for more video lesson.